kumusta kayo? So, balik tayo dito sa ating pagtuturo sa YouTube channel na Matlahat kung saan ating tinuturo yung mga techniques, solutions sa mga math problems. So, sa video ito ay ating tatalakayin yung isang topic sa grade 11 pre yung distance between two points. At ito ay ating ipapaliwanag yung application nito sa pamamagitan ng example mismo dun galing sa module ng grade 11. So, ang purpose natin dito ay maipaliwanag sa mga estudyante sa pamamagitan ng video para matulungan natin yung estudyante na maintindihan yung mga nakasulat sa module. I-discuss natin itong problem. Sabi dito, show that the points negative 2, 4, 3, negative 1, and negative 1, negative 3 are vertices of an isosceles triangle and find the area. So itong problem na ito guys ay naso-solve to using distance formula, yung distance between two points. Pero bago yan ma ay kailangan mo muna siyang i graph para ma-visualize mo yung kung anong itsura nung isosceles triangle. So ito yung ating xy coordinate. So ito yung x at ito yung y. So yung mga points ay ito siya. Ito yung negative two 4. So mabibilang ka lang dito ng negative to ang x. Ito yung negative 1, negative 2. At ang y niya ay 4. So, mabilang kasi taas. 1, 2, 3, and 4. So, ito naman yung 3 and negative 1. And negative 1 and negative 3. So, ang isosceles triangle, guys, sabi ko dun sa unang video ay ay dapat meron siyang dalawang sides equal. So, maganda kasi yung na ito drawing muna yung problem. Para makikita mo na rin kung alin yung mga sides ang equal. Diba? Kasi isosceles triangle ang hinahanap dito. Ito yan. Kung makikita nyo, ang posibleng dalawang sides na equal dito ay itong dalawa. ba? Diba? So, limaw, ito ay pangalan nating side A at ito naman ay side B. Itong A and B, dahil makikita mo sa figure, ay yan ang posibleng dalawang equal. Hindi naman pwede itong isang side na kulay green kasi masyadong ma -exy. So, para ma-prove mo na so isosceles triangle siya, kailangan yung length ng A at length ng B ay equal. So, dapat yan yung A must be equal to B. Yung length ang pinag-uusapan. So, kukunin mo yung mga length nila. So, kung ito yung point 1 mo, ito point 1 at ito yung point 2 so kukunin mo yung length ng point 1 to point 2 para makuha mo yung A so ang A dyan A using the distance formula is equal to square root of y2 minus y1 squared plus x2 minus x1 So, squared mo siya. Then, substitute Ito yung a natin na So, ang side a Ito yan Substitute mo yung y2 y2 is 4 So, that is square root of 4 minus y1 is negative 1 Then, you square that. So, pag guys, pag nakaparentesis kayo dito sa loob, ang sunod na dapat ilagay nyo dito ay brackets para hindi kayo nalilito. Plus, x2, ano yung x2? Negative 2. So, ilagay ko dyan ang negative 2. Minus, x1 is 3. So, minus 3. So, ilagay mo sa parenthesis. Squared. So, you just solve that using calculator or using your brain. So, 4 minus negative 1 is para siyang 4 plus 1, 5 squared is 25. Ito yan. Plus, ito naman yan. Negative 2 minus 3 is also negative 5 is square mo is positive 25 so ito ay equal to so i-add mo lang yan 25 plus 25 square root of 50 so yan ang length na A diba? so ang sunod mong ipoprove yung B so ang sunod mong kukunin na length yung B na dapat yung B magiging equal siya sa A B naman is equal to square root of so ito yan di ba so pwede na nating ang gawin naman dito ay ito yung point 1 naman natin ayo with respect to this ito lang pag pag-iisipan natin so iris muna natin yan ito naman yung isa natin na point so para palaging 1 and 2 lang yung subscript okay ito yung point 1 ito yung point 2 okay so y2 Diba? Ang una, y2. Ano yung y2 dito? 4. So, minus. Ano yung y1? Ito rin ang gagamitin natin equation. Kaya hindi na natin isusulat dito. Diba? Para hindi na tayo humaba. Okay? So, y2 is equal to 4. y1 is equal to negative 3. So, minus 3. sub so bracket squared plus x2 negative 2 so negative 2 minus x1 ito yan negative 1 so minus negative 1 so ito guys ay iba bracket nyo uli yan para hindi kayo malito So, lagyan natin dyan ang boundary muna. So, therefore, B, the length B is equal to square root of So, itong sa itong una, 4 minus negative 3 is 4 plus 3. Right? 4 minus negative 4 plus 3, 7. 7 squared is 49. Ito naman plus negative 2 minus negative 1. So, ito yung maging negative 2 minus and minus plus. So, minus 2 plus 1 is negative 1 squared 1. Diba? Negative 1 squared is 1. So, this is also equal to square root of 50. So, since guys, nakuha natin yung dalawang parehas 50, iyan. Saka it, ito. Then, Therefore, ito ay isosceles triangle kasi yung A is equal to B. May dalawa siyang sides na equal. So, yun yung guys. Naprove natin yung isa. So, paano naman makukuha yung area? Okay. So, kagamit lang tayo dito yung area ng triangle. So, ano yung area ng triangle? Eh, sabi sa ano, ang area ng triangle, the eh, area of triangle is equal to one half of the base times the altitude h. So ang altitude guys ng triangle ay perpendicular yan sa isang side. Halimbawa itong triangle na ito, ang altitude nito guys ay dapat magperpendicular siya sa isang side. Pwede mo siyang gawing altitude yan ganitong linya. Okay as long as perpendicular siya dito dapat perpendicular siya so ito yung h at ang base mo dyan ay itong green yan ito yung h, ito yung base Ngunit kung yung kumukuha ka dito guys pwede naman yan, pag anon paano naman yan, Alibawa, ito naman yung dito ka kukuha basta ipiperpendicular mo siya dito sa isang side yan. 90 degrees dapat yan. Perpendicular. Yeah, ganun yan. Ito na yung H mo. Right? Ito yung H. The altitude. Ito na yung base mo. Okay. So, pwede yan. At ang isa pa, pwede naman dyan ay dito ka kukuha. Pag ganun. Okay. As long as na perpendicular ulit siya dito. So, ganun yan guys. Ito yung naman yung H mo. Ang base mo dyan ay ito namang side na ito. So, ganun ang ibig sabihin yan. So, for this discussion, siyempre, ang pinakamaganda dito guys na kunin mo. So, sa pagpipili ng kung saan ka kukuha, eh, kunin mo yung, makukuha mo yung point. Okay, yung point dito, yan. Ito ba ay madaling kunin ang point na ito? Or ito? Or dito? So, para sa akin, kasi, pag isosilis triangle siya, kasi kailangan nating kung titignan nyo, itong base, makukuha natin, di ba? Alam, makukuha natin ito. Yan. Kung ito ang gagawin mong base, masosolve mo yan using distance formula. Ganon din ito. Kung ito yung kukunin mong base, meron na, square root of 50. Ito din, meron na. Ang problema mo lang, yung ito, ang H. Yan ang pag-solve nito. Medyo mahirap kasi hindi mo alam itong point na ito. Diba? Ganon din ito. ito. Kung itong gagawin mong H at ito ang base, hindi mo rin makukuha agad ito. So, ang pinakamaganda, dito ka kumuha. Guys, so sana naiintindihan nyo. Bakit? Bakit nasabi kong dito? Kasi ito, kalahati ito, kasi ay isosilisya. Ibig sabihin yan, nasa gitna ito ng dalawang points na 3, negative 1, at saka negative 1 and 3. So, makukuha mo yung midpoint niyan using the midpoint formula. So, ganun ang pag-analyze, guys. Kaya kung sasolve natin yan, ay aalisin natin yung mga dito tayo kukuha, aalisin natin itong mga ibang sides. Alisin natin yun kasi para hindi magulo. ito na yung kukunin natin. Ito yung magiging H natin dito, guys. So, ganoon yan ang pag-analyze. Minsan sa ano kasi meron din yung dapat yung analysis. So, ito na yung magiging mong H. So, yun ang sosolve. Saka itong base. So, unahin natin yung base. Ano ang length ng base? Kasi kailangan natin ma-satisfy itong formula ito. Isasubstitute natin dito sa area is equal to 1 half base times height. So, ano yung base? So, gagamit ka ng distance formula. So, kung gagawin natin tong C, right? kung halimbawa ito ay C, side C, ba? So, by distance formula, that is C is equal to square root of So, wala namang problema, isulat muli-uli yung y2 minus y1 squared plus x2 minus x1 squared. Yan. So, or c is equal to square root of o, alimbawa ito naman yung point 1 mo. Wala naman problema kahit alin niya ng pointan. point 1. Point 1, So, ang y2, kung ito ang point ang y2 is negative 1. Minus So, ito ay negative 3 ang y1, negative 3. So, bracket uli para hindi nakakalito, squared plus x2, 3, di ba? Minus x1, negative 1. Extend natin, then bracket uli squared So, this is equal to square root of... So, solve natin. Negative 1 minus negative 3. Ito ay magiging plus. Negative, negative, plus yan. So, negative 1 plus 3 is equal to 2 squared. That is 4. Negative 1 plus 3 is equal to 2. Then, you square that. That will be equal to 4. Plus 3 minus negative 1 is 3 plus 1. Diba? Minus minus, so plus. This is equal to 4 squared 16. So, this one is equal to square root of 20. Yan. Nakuha natin yung value nito. Guys. So, para hindi kayo malito guys, ito itong B dito, hindi yung B dyan. Hindi yan na sinasabi ko na. Ito yung C dyan. Ito yung base ang B kasi dito ay base B dyan guys ay base so base ng triangle so this is equal to C here so huwag nyong so hindi ito yung so alisin natin yung B dyan para hindi kayo malito okay so this one is now our B Okay? Para hindi na kalito. So, yung bing yan, yan, ang base dito. Ganoon. So, now, b is equal to square root of 20. So, ang kailangan mo na lang dyan, guys, ay ito. Itong h. So, yan ang susunod natin yung solve So, now, solving for h. So, para makuha natin yung h, kailangan makuha mo yung midpoint. So, kailangan mo natin i-solve yung midpoint niyan. So ang midpoint guys ay meron yang formula. Ang midpoint ng line segment ay yung pwede mo makuha sa formula na ganito. Yung x and y coordinate nito so tawagin natin siyang x and y. Sa paghahanap ng midpoint na may coordinate na x and y. So, yung x, ganito lang yan. Ia-add mo yung mga x niyan. Ia-add mo yung x coordinates ng dalawang dulo. Ito yung line segment mo, di ba? Ito yung line segment na B. Yung mga dulo niya na may mga points. So, ang ginagawa dyan ay ia-add mo yung mga x. Kung ang hinahanap mo ay x, ia-add mo yung x1 saka x2. So, ang formula dyan, guys, ay x1 plus x2 i-divide mo siya sa 2. So, ganun. So, dito, ang x1 mo ay negative 1 kasi ito yung point 1 natin. So, ilalagay natin dyan ay negative 1. x1 is negative 1 plus ang x2 mo is 3. So, 3 divided by 2 that is equal to negative 1 plus 3 is 2 divided by 2 is equal to 1. So, yun na ang value ng x. Okay, coordinate ng midpoint. Ang minahanap natin dito guys ay yung midpoint. Huwag niyong kalilimutan. So, yung y naman, similar yung y1 plus y2 divided by 2. So, ganun kasimple, ganun kadali. Ano yung y1? Ito, negative 3.1. So, ito yung negative 3 natin, yung y1. So, negative 3 plus substitute nyo yung y2. substitute lang. Ito yun naman yung negative 1. So, pag magpa-plus ka ng negative, laging lalagay sa parenthesis para hindi nakakagulo. So, divided by 2. So, ang operation yan is negative 3 plus negative 1 or negative 3 plus negative 1 so magiging siyang minus so negative 3 na ito minus 1 di ba that is equal to negative 4 divided by 2 so that is negative 4 divided by 2 all this is equal to negative 2 so ito pala ang coordinate nito guys ay 1 and negative 2. Diba? So, kung makikita nyo sa graph, tama naman kasi ito yung x1, diba? So, katapat siya dito. Yun namang y, negative 2. Nandito yung negative 2 ng y. So, nandito naman yung negative 2 ng y. So, katapat din siya. Kaya tama din. Ang coordinate nito ay 1 and negative 2. Ayan. Ayan ito yung xy na value niya dyan. Okay? 1 and negative 2. Ito yan guys, point na yan. Right? So, nakakaintindihan tayo dyan. So, since alam mo na to 1 and negative 2, so, makukuha mo na yung length ng h nito using distance formula. Okay? So, dito uli, gagamit uli tayo dito ng P1, P2. So, alisin uli natin muna ito. Para hindi nakakalito, di ba? So, ito yung gagawin nating P1. At ito yung point naman na 2. Okay? So, distance formula uli. So, pwede mo na yung i talagay dito ng H is equal to square root of y2 minus y1 yung formula ng distance formula li, plus x2 minus x1 so this becomes square root of so ano yung y2 4 okay ito yung guys four minus y1 ano yung y1? dito tayo ha? ito yung pinag-uusapan natin point na ito so ito yan, negative 2 so minus negative 2 bracket plus x2 negative 2 minus x1 is 1 ito yan, yan guys. Okay? Squared. Okay? So, this is equal to... So, isimplify natin, di ba? That is equal to... 4 minus negative 2 is 6, di ba? 4 plus 2 is 6. Squared is 36. Plus... Negative 1 minus 2 is negative 3. Squared is 9. So, therefore, H. Dito natin isulat. Is equal to square root of 45. So, yan guys. Nakuha mo na yung H at nakuha mo na rin yung B. So, ang area, ang dali na lang yan. So, ang area nyan is area is equal to 1 half times ano yung b yung nasolve natin kanina square root of 20 times square root of 45 so isisimplify mo na lang yan guys so paano ito isisimplify so ang pagsimplify nito ay madali na naman that is 1 half Iba multiply mo lang yan guys. Okay. Multiply mo lang nasa loob. 20 times 45 is equal to 900. Multiplication of numbers inside square roots. Pag pare siya, pwede mo siya i-multiply. Halimbawa, square root of 4 times square root of 9. So, 4 times 9 is 36, di ba? So, this is equal to 6. Square root of 36 is equal to 6. Pwede naman yung square root of 4 is 2. Diba? Square root of 9 is 3. So, ano yan? 2 times 3 is equal to 6. So, pares lang, diba? So, pwede yung idirekta mo muna ng multiply, then take the square root, or take the square root muna, then you multiply. Pero dito kasi, wala siyang exact square root, diba? Square root of 20 is not exact. Ganun din yung multiply. So, rather, mas maganda, multiply mo lang muna siya. So, naging 900. Square root of 900 is equal to 30, di ba? So, 1 half times 30. Square root of 900 is equal to 30. So, this becomes 15. Okay. So, ang area niya is 15. Pwede siyang 15 square inch kung naka-inches ka dito. Kung naka-meter yan, square meter. Kung anong unit na ginamit. Kung alimbawa, ang unit ay feet, foot. So, square foot siya. So, this is square, 15 square kung ano unit niya. So, tatandaan niyo yan guys ha, may unit yan. Kailangan, kung wala namang given na unit, ahayaan mo lang siya. Ang air niya is 15. Automatic naman square yan, ang ibig sabihin niya. So, yun muna guys sa topic na ito at sa susunod ay explain natin yung isa pang example para mas matuto kayo, masanay kayo. Yun muna guys. Salamat.